So, hello, what's up mga bebs? So, nandito na tayo muli sa ating pang 9th episode ng ating mukbang featuring lihitimong taga Barrio San Jose at taga Barangay at taga Barrio San Jose. With our special guest, Mary Joy Ibandig. Sinabi mo pa yung pangalan ko. So, just keep on watching lang and thank you so much! So yun na nga mga bebs, tayo muling nagbabalik. At syempre, since eto na yung pinakasyam na episode natin ng ating mukbang featuring seller from lihitimong taga Barangay at Barrio San Jose. So what do we have here? We have the milk tea here. This is only for 55 pesos each. So if you buy two, may palibre sila nung maliit. So this one. So this is for a total of 220 pesos and then free delivery na din. And we also have our chicken skin, bituka, and then buchi, and then laman loob. And this is for a total of 200 pesos. We have the chicken skin, 10 pesos each. Bituka, 10 pesos each. Buchi, 15 pesos each. Laman loob, 10 pesos. And we also have the chili garlic sauce. Bali, tinda to nung kapitbahay namin, si sino ba yun yung may computer shop? Si Ate Olive. Si Ate Olive. Tapos eto, tinda naman to. Eto, tinda ni Ate Olive. So, yan yung FB page niya. So, if you want to order chili garlic sauce, eto lang ang i-add nyo. And for this milk tea, we have Agot Isidro. Eto siya, mga bebs. Yan. Add nyo lang yan. And for this, yung mga laman loob, si Jai ang i-message nyo with a 3 minimum order. Free delivery na din siya. So, let's go and start it. So, eto na. May pa-plate pa, lagayan. So, bali ang flavor ng aming milk tea is dark chocolate and then salted caramel. Sa akin yung salted caramel. That's nice. And then yung pa-freebies nila is... Ano yan, dark chocolate? They have Java chips. Java chips. And then, Black Forest. So, while starting and doing this, may mga gusto ka bang batiin dyan? Hi, taga Rubyville. Oh, shout out sa mga taga Rubyville dyan. So, keep safe everyone. So, yun, let's see. Dun mo alugin, no? Please, pakiano naman ako ng Yeah. dark chocolate ko. Ang sarap ng suka. Harap. Yung laman loob, kadalasan yung iba ang tawag dito, kulane. Sobrang anghang. Eto naman, sobrang anghang. Natikman ko kanina. Bali, ang selling nito is 130 pesos pero binenta lang sa akin ng 100. Ewan ko kung 100 din nila ibebenta to. Pero baka ibenta na rin nila ng 100 pesos yan. Kuha ka na, Kim, oh. May plate ka na dyan, please. Grabe, ang sarap. I have the salted caramel. Masyado malambot yung pearl. Masyado malambot. In fairness, masarap. Bakit? Sarap. Dark chocolate din eh. Dark chocolate. Bali yung lasa ng dark chocolate, medyo may bitterness siya kasi usually for the dark chocolate, eto yung nakakapayat. Okay naman. So, let's go and eat the laman. Or kung tawagin nila is kulani. Harap. Hindi, Jovelyn. Alam ko gusto mo to. Ay!
Si Mother Earth, favorite to. Shoutout kay Mother J. Binica. Bawal sa kanya yan. Alam mo na, Mother. Grabe ang anghang nung sauce. I so love it. Ano yan? Sarap. Bito ka. Di ba bawal doon sa mga may arthritis? Yung naman loob. Yummers. Grabe yung laman loob. Tapos yung butchi. Let's try. Kaya nga buti. Ayun. Yummers. Bale, ito mga bebs, bagong luto, kaya grabe. Ikaw yata unang dinilivira. Kimain mo ng ano, suka? Oo. Hindi. Grabe yung crunchiness niya. Bali, wala pa pala akong tulog. Sila may tulog. Wala, maaga ako pumunta dito ha. Sarap. Grabe yung butchi. Ang sarap. Sobrang lutong. Kanina mainit-init pa. Ito yung, di ba, doon yung sa Pia Lili? Yung malapit sa school, Oo. sa 128. Yeah. Yung malapit sa Pandisalan? Alam ko, puro taga San Jose yung taga dun eh. San Jose yung school mo. Bumili din ako ng dati doon ha. Ayan, mukhang may parating. Parating na. Nakakailang minutes na tayo, Camila. Let's go next with the bituka. 6 pa lang. Sarap yung buchi niya. Favorite ni Mother to. Pakinggan mo may kumakabit. Wala. Wala pa naman. Bali yung butchi, 15 pesos. Isa? Chicken skin, Magkano to? yung Buchi. 15. Mother, gusto mo ba? Kaso bawal doon sa'yo may arthritis ka eh. Thank you pala kay Feliz na nag-sponsor Wow. nito. Bali, ito yung sponsor ko. Ito, yun, sponsor. At mukhang may pababa, parang naririnig niya. Ayun, Meron grabe, ang na. sarap, ang lasa. Kapatid! So yun mga bebs, bali bibigay na namin yung aming score for those items na aming minukbang ngayon. So let's go ahead and start with the milk tea. For the milk tea, grabe, sobrang mura niya for only 55 pesos each. And then if you buy two, may libre siyang small size na milk tea. So, yung bongga na siya. So for the taste, for the salted caramel, I'm gonna give them 10 is being the highest, 1 is being the lowest. Actually, let's go first with the delivery. On time naman, ang bilis, pagbaba ko, andun na siya kagad. So, 10 for the delivery and for the taste. It's actually good. Naninibago lang si Camila dun sa tapioca pearl kasi medyo malambot, which is nasanay na siya ng matigas. Pero I'll go for 10 pa din kasi grabe ang lasa niya, mura, free delivery, minimum of 3. And there you go for our milk tea. So, if you would like to place an order, we have Agot. Ito yung FB page niya. So, add nyo na lang siya. Search nyo na lang. Thank you so much. And, for dun naman sa lamang loob, grabe. Sobrang mura, sobrang lutong, sobrang lasa. The best. Actually, ito yung pinaka-favorite ko, yung laman loob. Kaya yun yung marami kong in-order. 8 pieces. Then, for the delivery, okay, 10 out of 10. For the taste, 10 out of 10. For the price, 10 out of 10. Wala, lahat puro 10. Pati na rin sa Sobrang chili garlic anghang. sauce na sobrang anghang, 10 din. Presentation, 10. Eto, pinikap ko lang to, hindi ko siya inano. So, yun mga bevs. Bali, thank you so much kasi hindi nyo kami binibigo sa aming mga ino-order na food. So, may gusto ka bang sabihin?
Mother, gusto mo ba? Joy, Lisel, want mo ba to? Ayan, at syempre sa ating mga tropa dyan sa Rubyville, ingat tayong lahat and I'm praying na maging normal at okay na ang lahat. At syempre, ganun na rin sa aming barangay, tayo sumunod sa mga batas pampubliko. Pag sinabing bawal lumabas, bawal lumabas. So yun na mga bebs, again, iniulit lang namin ang aming spin for charity. We have, kailangan lang namin ng 5 screenshot na nagpapatunay na iba't ibang account na nakasubscribe sa aking YouTube channel at 5 Facebook account na nakafollow sa aking Facebook channel. So, bali 10 screenshot ang ibibigay nyo sa akin para magkaroon kayo ng isang slot. So, we have 50 slots. So, meron ng 7-8 atang na-occupied na. And then, ayun, hanggang dito na lamang. And thank you so much. Bali, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, what are you waiting for? Subscribe na and click the bell button para ma-notify kayo if ever na may new videos and upload ako. Pa-comment, like, and share na rin. And we also have our Facebook page. It's Feliz Tamayos page. Pa-follow, comment, like, and share na rin. So, yun mga bebs. Thank you so much and see you on my next vlog!